guys, good afternoon. Ngayon, since lockdown, hindi tayo pwedeng mamasyal. So, I decided to buting-ting may RCS 125. So, yan ang gagawin natin ngayon is magre-rewiring tayo ng horn. Magre-rewiring tayo ng horn. So yung horn na nabili ko is Mocc. Yan. So dahil magulo yung wiring, magre-rewiring tayo. So ituturo ko sa inyo mamaya yung layout, yung version ko, no, kung paano ko ginagawa yung pag-set up ng horn natin. So yun, so yung kanina na set up ko na yung actually yung horn dati nakalagay dito, nakadikit dito, yan, magkasama sila. So I decided ihiwalay. So dahil mahirap siyang ilagay dito sa side na to dahil malaki, naghanap ako ng pwedeng paglagyan dito sa taas. Yan. So yung isa nandito. Yan. So yun. Ito yung isa. So dati dito nakalagay yan sa gilid kasama ng auxiliary lights. So yun guys, set up na natin. So yung motorcycle natin is RCS Keeway brand. So yan, RCS 125cc. Isang musikang handog ko para sa bawat kasapi na aking kinabilangan. Gusto ko lang ibahagi ang sayang na ibigay niyo sa akin sa paglalakbay. Kamusta nga pala dyan sa aking mga kasabay? Salamat sa presidente, visit mga kor. Kamusta na kayo? Always aris mga tol. Mas lalo na dumadami tayo at lumalakas. Naway mabuting adhikain, palagi nating angkas. Di mo naman kailangan ng mamahalin ng motor. Disiplina sa daan ang importante mga tol. Bago mo pa isagad ang iyong silinyador, isipin mo ang buhay mo sa dulo, baka mabuhol. RCS Solds Philippines, yan ang aking kinabilangan. Ikalawang pamilya, di lang basta kaibigan. Samahang may positibo na layunin sa daan. Mapadatihan o baguhan ay handa kang gabayan. Hangarin ang lahat na makatulong sa iba. Damayan sa oras ng hirap at pagkakaisa. Dahil sa amin hindi rason na mahirap ka, diba? Para magbahagi ng tulong at ng biyaya sa iba. Kung wala, hindi yung kaso, wala namang problema. Sa grupo, importante lang ligtas at sama-sama ang daan na tatahakin. Saan mang destinasyon, patungo ang bawat isa, sinasa puso ang misyon. Advokasya ng grupo ay ibahagi sa iba pa nating mga kagulong at nang malaman din nila kung ano ang nararapat at di dapat sa daan. Huwag hintaying maaksidente bago mag-ingat ang daan. Buhay natin isa lang na dapat mong pangalagaan. Masaya ang maglakbay na malayo sa kapahamakan. Mas mainam ang marami kang alam, kaibigan. Arriba mga salt, sa inyo ko yan natutunan. Di mo naman kailangan ng mamahalin ng motor. Disiplina sa daan ang importante mga tol. Bago mo pa isagad ang iyong silinyador, isipin mo ang buhay mo sa dulo, baka mabuhol. RCS Solds Philippines, yan ang aking kinabilangan. Ikalawang pamilya, di lang basta kaibigan. Samahang may positibo na layunin. So ito galing to sa positive, galing sa baterya. So live to, kaya kailangan nating balutin ng electrical tape just for safety. Hindi masunog yung wire. Yan, safe dapat siya. So galing sa battery positive. Itong dalawa is galing sa
Coffee time sa may kape. Walang kape, manahimik. Ano to sa title sabi mo, Je? Unforgettable. Unforgettable. Yung may kape, magpahiram. Yung nag-iaya magkape, magpahiram. Walang papahiram. Almost ubos na. Hindi makalabas. Gusto mo labas ako? Pabili ka? Ayusin mo lang tong motor ko. Okay.